Umarangkada po ang ilang libreng sakay para sa mga mag-aaral sa kolehiyo na residente po ng San Manuel, Pangasinan simula po kahapon, Abril 8. Sa programa po at inisyatibo ng lokal na pamahalaan ay may rutang San Manuel papuntang Binalon at Urdaneta City ang mga nasabing libreng sakay, kung saan ang pick-up point ay tinalaga sa Quirino Street, Barangay Giset Sur, San Manuel. May dalawang schedule ang biyahe mula alas 6:30 ng umaga hanggang alas 7:30 ng umaga. Ang pangalawang biyahe naman. Bukod dito, inihayag din ng San Manuel Municipal Police Station ang kaparehong serbisyo tuwing Martes at Huwebes na sisimulan ngayong araw, Abril 9. Ayon sa lokal na pamahalaan, layunin ng programa na mapadali ang pagpasok sa mga klase ng mga estudyante at mabawasan ang gastos sa transportasyon bunsod ng nararanasang krisis. IFM News. IFM News. IFM News.